shoutout po. Shoutout po. Kabili niyang Bisacol, mega love shoutout. Training may seem difficult, but every journey. Mega love shoutout. Nandito Hirap to. na basahin to. Hi, morning po. Oh, walang naglag yung... Sige po, teka lang po. Nagsiset lang po ng ano. Salamat po sa nawalang viewers. Nunis, sino Nunis na lang? Nunis. Hello, morning po from Sinyok Ice. Hirap naman basahin ito. Basta Nunis to, Nunis. Aisa Nunis siguro to. Good morning po. Galing po ako kay Master Chito. Yun, thank you very much for coming. Lord Bakayan, good morning Sir Tunying. Wala jud ko kadaog kay niguwas man good. Tus STL. Pwede sir, mangayo ko otro aron makatanan sa akong mga problema. Salamat sir. The Motivation Collection, nagalab shoutout po. Sige lang po, sige lang. Nagseset lang po muna si Tunying. Palike naman po ng ating live stream. Palike po, palike. Maria Beacon, nag-love shoutout po. Tamsa Kaos from The Motivation. Salamat sa mga like niyo po ah. Boss, sinay kayo imong audio boss. Naina ba yung audio? Okay. Thank you very much. Lalapit ko lang yung ating audio para marinig ng lahat. Morning all from Jade, Jasmine, Sir Tres, Miguel, shout out. Boss, sinay kaayo imong audio boss. Okay na po ba? Okay na? Stay tuned, morning din from Phantom C. Pabitin niyang pisa call, Miguel, shout out. Salamat. Flor Bakayan, thank you for coming to Motivation. And Ice Nunez. First owner natin si Kabitin niyang Bisacol. Walang harap kaibigan.
Kaya mo na iharang, okay lang yan. Meron yan kaibigan, meron. Lorin Travel Adventure, may love shout out. Okay, Claire, as mineral water na boss. Parang mineral water po ba? Bakit akin kanina may harang? Meron yan. Kakabukas ko lang kasi, di ako. Ay, sa mga sana all may harang. Anak Mix Vlog, may galab shout out from Cavite niya. Shout out po sa 9 viewers. Sa mga nag-aabang po ng ng ating swertres ngayon, ito kaibigan, Nunez, kaibigan Nunez, tsaka sino pa ako isa? Flor Bakayan, ito po, pakita ko lang po Pakisulat na lang po, pakisulat. Paki-ready po ng inyong ballpen. Para ipakita ko lang po saglit saglit. Good morning kuya from Igorot. Igorot na Mountaineer. Pakihanda po ng inyong ballpen, papel, para isulat niyo po saglit. Papakita ko po na andito po sa papel yung binigay sa atin na malakas na pair ngayon. Na combination. Bababa po ng link sa gustong may subscribe. May kisuyo po ako. Pakibaba ng link. Kabitin niya bisa ko baba ng link para may subscribe ka ng ating mga silent viewers ay silent subscriber. Itong mga walang picture, silent subscriber yan. Salamat po sa mga nag-subscribe. Nagaling kay kaibigan Master Chito Luto. Thank you po. Yan pong mga may silent subscriber po yan. Nagaling po yan sa aking kaibigan na si Master Chito Luto. Kasi parehas kaming may nagbablog na rin ako ng sa Swertres. Yung mga gustong manalo paminsan-minsan, pwede tayo magbigay ng counting tip galing sa ating kaibigan, mga herring na may possible na manalo. Morning Idol from Margie Bistal. Okay, may ballpen na po ba kayo? Ito po yung yung ating pakisulat po sa papel Pakisulat po. Baliktad pala. Lord, gandang umaga from Buong Pagayo Vlog. May galab siya kay Buong Pagayo. Baliktad pala, baliktad. Ano kaya itong mga Tika lang po.
Thumbs up from Crystal Bright Vlog. Baliktad pala. Pakisulat na lang po, i-dictate ko na lang po. Dictate ko na lang po. Good morning host from Team Kasadsad. Ay, doon pala sa kabila. Ito po, oh. Pakisulat po sa papel. Kapatid ma. Pakisulat po sa papel niya, ha, kaibigan. Lobremin Official, mega love shoutout. Like na from like Team Kasadsad, kapatid niya Bisagol, good morning. Nakuha niyo na po ba, ma'am? 674675845890509 ang malakas na pair. Bong, sige, salamat, bakas lang. $90509. Okay, nakuha niyo na po ba? Harang ading. Uy, bakit? Anak Mix Vlog, dumaan ako sa bahay mo. Nag-iwan ako ng bakas sa sagingan mo. Buong sige, balikan kita bukas. Balikan, salamat lang. Ay, sige, bakas, salamat, bakas lang. Salamat sir, no problem kaibigan Flor Bakayan. Huwag mo lang iwan yan kaibigan. Kung nailista nyo na, thank you very much for coming. Salamat sa like. At pakisubscribe din mga naanditong kaibigan natin. Isang subscribe, isang like, malaking tulong na yun mga kaibigan. Host, pwede ba ako bahay? Sige po, sige, Team Kasadsad, no problem. Shoutout po sa 17 viewers. Dan sa snack niya kay Rots. Like Dan from Ate Ambe. Good morning. Good morning Ate Ambe. Good morning po. Flor Bakayan, mega love shoutout. Sayo, behini ko og makadaog ka. Yan o, yung mga nag-ano po, Sir Tres ha, na nasa Bisaya, ito. Baka manalo po kayo. Pakilista po, pakilista. Hindi po masamang mag-try. Thumbs up, friend. From Cricket Tumira, BGM, new friend to you. Patamsak naman po mga kapatid, salamat. Sis Anak Mix Vlog, mega love shoutout. Musta na? From Ate Ambe. Wow, congrats! Advance my friends. From Ate Jasmine Surtres. Ate Jasmine, ito po yung ating malakas na pair ngayon. 67467584589 and 509. Good DM boss, pwede na STL. Ayan, pakisulat po, pakisulat. Shoutout po sa 20 viewers. Shoutout, may love shoutout sa inyo. Salamat po sa mga silent subscriber, yung mga walang picture, yung mga bago. Hi to all from Cricket Tamiran BGM. Ano yan ang birading? Pang ano yan natin? Pang Swertres Rambol. Iska na yan palagi. Balik-balik lang ang result, my friend. Oo nga, kaibigan. Oo nga, ate Jasmine. Patre, pero ko nung isang araw, Ate Jasmine, 710.
Pero ang lumabas, 071. At least may nanalo din. Morning sis, kabitin niya Bisacol. Maria Becky, may kalab shout out. May moderator na po. Wababa lang po ng link ha, mga kaibigan. Team Kasadsad, nagbaba ng link. Paka-subscribe naman. Hello my friend, Cricket Tamiran. From Ate Jasmine. Yan, kabitin niya oh. Di pa nakasubscribe to, subscribe ko na, namumula pa oh. Wow, nasa guide ko yan, my friend. Oh, balik lang. Kung itang guide mo, Ate Jasmine, positive to positive. Kaya, pwede. Kung ito rin po ang guide mo, Ate Jasmine. Bell all na to ha, kabitin niya ang Bisacol oh. Pangalawa, kabitin niya oh. Cricket Tamiran, BGM, nag-drop din ng bahay. Thank you. Like number 33. Hindi pa nakasubscribe to, kaibigan kabitin niya ang Bisacol oh. Subscribe ko na po. Bell all. Kaibigan Rosalia Dargentes, good morning. New subscriber from Master Chito Lutudan. Thank you very much. Yes, M10 the best. Isang number lang o dalawa. Yes, best mo 10. Ay, Bachelor Channel, may galap shout out. Kabitin niya o, pangatlo. Good morning. Kaibigan Rosalie, thank you very much. Rosalie Dargantes. Like number 34 na, kaibigan. Bell all. Ba't live chat? Pang-apat. Buong Pagayo Vlog, nag-drop din ng vlog, ay ng link. Ayun, may harang na from kabitin niya. Shoutout po sa 19 viewers dito nying. Like number 35. Abo, mga hindi pa yata nakasubscribe to sa kabitin ng Bisacol ah. May kalab siya tao, Dilator Vlog, Tamsa Coast. Cricket Amirandan. Pang-lima kabitin niya Bisacol, limang hindi nakasubscribe kayo, ngayon sinubscribe ko na. Puro pa pala hindi nakasubscribe to, kabitin niya Bisacol. Like number 36. Waray Vlog, good morning host. Nasa bakasyon pa, sis Krasiba, kaya di rin masyado sa YT. Boss Onsay, Nindot, maintain. Ito, maintain natin kaibigan. Japox. Pakilista. Ang malakas na pair. 67, 467, 58, 458, 90, 509. Pa-comment ang tapos na po. Picture nyo lang po, picturean. Kung wala kayong ballpen, picturean na lang. Sisikabitin niyang Bisacol. Ay, Bachelor Dan, sa laruan mo, nabigyan ko na ng bakas, di kay thanks. God bless. Salamat, boss. Like lang ko, boss. Sige, thank you. Napakalaking tulong yan, like na yan. Salamat, Japox. Japok ni Par TV. Ano yan, number na yan, ading? Pakain natin ang Sir 3 sa loto. Tamsa Karang from Idol Ame Menes. Ano ba yan? Sisi Ame. Parang kabitin niya Bisacol. Kabitin niya Bisacol. Dan Tiki Thumbs Love.
Tamsak, thanks. I see. Ads from Murray FHP vlog. I'm in. Mega love shout out everyone. Yo, tapos na oh. Ubitin niya. Sa ibang ano na to, ibang putahe na. Yo, matatapos na, kabitin niya oh. Buong Pagayo link from kabitin niya Bisacol. Bakrid ka lang, bakrid. Pakilista po yung mga galing kay Master Chito Loto na gusto rin manalo. Salamat kaibigan, from kabitin niya Bisacol. Tapos na, kabitin niya. Ma'am Ami Yahoo from Team Kasadsad. Thank you very much puli sa mga nag-subscribe na silent subscriber ni Tunying. Nagaling sa ating mga kaibigan. Salamat. Salamat Team Kasadsad. Balikan kita sa bakas. Palit ko po sa nakapin ha, palit. Anak Mix Vlog po tayo, Anak Mix Vlog. Yun, tapos na rin oh. Nasa ibang harang na. Harang ading, lumabas in check ko kung nakatamsak ako. Exit muna ako, bawi ako pag uwi ko. No problem, Ate Ambe. May like at nag-iwan ako ng bakas dike, thanks. Good morning, Sir Tunin from Marie. Yun ito na yung main mo ah. Crystal Variety Vlog, mega love shout out. Ali, Dan, like from Ali. Thank you very much, Ma'am Ali. Reds Corner Vlog, sir, good morning. Hatagi ko, no swertres, certain. Okay, no problem. Kuha ng bullpen, or pakilista nito, pakilista. Or pakipicture na lang, pakipicture. Screenshot mo na lang, screenshot. Anak, friend, Dan, check. From Master Chito subscriber, sir. Opo. Thank you very much. Bong Paguyo. Dan kay Mingming. Kawawa naman. Dahil like na ako, sabi ni Master Chito, subscribe. OTW sa nakapin. Jasmine 14, thumbs up ako sa dalawang shirt video mo. Digit, God bless. Na-screenshot nyo na po, screenshot. 6746758 458 90509. Tapusin ko muna harang, 2 minutes. 2 of 2. No problem. Anak Mix Vlog. Di pa nakasubscribe o, namumula pa. Jamal Sango, gandang umaga, idol. Gandang umaga rin, idol. From Master Chito Loto subscriber. So yan, Anak Mix Vlog ha. Pangalawa, Anak Mix Vlog. Tapusin ko muna harang. Subscribe po kayo mga kaibigan sa nagbababa ng link ha, mga kaibigan. Magtulungan po tayo. Anak Mix Vlog, pangatlo. Reds Corner Vlog, okay na idol, tunying. Okay. Hindi man
Hindi man 100% yan kaibigan Rich Corner Vlog, pero may possibility na lalabas yan. Pang-apat, kaibigan, Anak Miss Vlog, hindi pa rin nakasubscribe, oh. Di subscribe ko na, oh. Shoutout sa 12 viewers. Dana Kapin. Tonying morning, silip-silip lang kasi may premiere. Patonying, balikan kita mamaya. O sige, punta ako sa premiere. Salamat, idol. Okay, no problem, no problem. Thank you very much din sa iyong like. O, like number 14. Sisikabitin yung bisa call. Jamal Sango, good morning, idol. From Jamal. Thank you. Good morning to my friend Jamal. Team Kasadsad Dan. 2 thumbs up sa shirt. Videos mo, ticket, God bless. Nito Lisa Rom, hello po. Okay, tapos na, oh. Anak Mix Vlog. Ito, nasa iba na naman, oh. Pag iba, ililipat na po natin para... Oh, ito, iba na rin, oh. Ito, patapos na. Salamat, Cricket. God bless. Marie, nag-drop ng bahay. Salamat, Cricket. God bless. Noted Bong Paguyo. Balikan kita sa bakas mo from Team Kasasad. Team Kasadsad po tayo, Team Kasadsad. Pa-thumbs up naman, pa-thumbs up kay Team Kasadsad. La, nag-comment si Master Chito. Morning, idol, harang pa ako. Yun, thank you my friend, Master Chito Luto. Salamat, host. Matali kong kaibigan po yan si Master Chito Luto. Mula po umpisa namin mag-vlog, umpisa namin palang mag-YouTube, mag-YT. Paras po kami niyan. Ang kagandahan nga lang kay kaibigan, Master Chito Luto, mas una siyang dumami yung subscriber. Kasi nung unang pasok namin, pangako namin na walang iwanan. Kaya, umaangat siya ngayon, kinukuha niya ako, hinihila rin niya ako pataas. Kaya the best yan si Master Chito Luto. Team Kasadsad, unang giveaway, Team Kasadsad. Like, tapos bell all ko na yan. Labandol, dito lang ako. Yun, thank you, kaibigan. Idol, yung ano ko ngayon, idol, ang bisper sa akin ngayon. Ito.
Yung mga nanghihingi dyan, ito lang muna ang maibibigay ko kung sakali. Harang from Ate Jean Sir Nice. Yan po ang malakas nating pair ngayon. Di naman masama mag-try. O malay natin, lumabas, manalo tayo. Kahit pang bayad-bayad man lang ng kuryente, tubig. Try nyo lang po, try. Sa mga nanghihingi ng best pair na malakas. Yan po, thank you very much po. Pangalawa, kaibigan, Team Kasadsad. Like number 14, subscribe ko na kaibigan ha. Bell all. Melinis J, Ate Mel, mega love shoutout po. Master Chito, mega love shoutout. Thanks, God bless. Team Kasadsad, pangatlo. Pangatlo, Team Kasadsad Mariin, noted po, salamat. Kabayan, tambay lang ako. Okay po, Ate Melons J, no problem. No problem. Like number 15, bro. Wow, palaban yan, idol. Mga beating number mo. Thank you. Ito rin ang binigay sa atin ng source natin, kaibigan. Kaya thank you very much. Malakas daw yan, malakas. Team Kasadsad, pang-apat. Cricket Tamiran Vlog, BGM, thank you very much. Mega love shoutout Marie. Shoutout po sa mga galing kay Master Chito Loto na nandyan pa. City Peglo, thank you very much. Shoutout. Like number 16, bro. Panglima, kaibigan, Team Kasadsad. Salamat po, host. No problem. Super Mama's Vlog. My new scrub from Iron. Lima lang, kaibigan, Team Kasadsad ang naibigay ko. 5 subscriber, 5 like. Mega love shoutout, bro, host. Na-late ako. Okay lang. Walang late dito. Ate City Peglo. Walang late kasi hindi naman to school. Next in line tayo. Team Kasadsad. Cricket Tamiran tayo. Sunod natin dyan. Ate Krashiba. Sunod natin dyan Cricket Tamiran, Ate Krashiba. Salamat ulit, Idol Master Chito Loto sa pagbisita mo sa aking small channel. Please subscribe naman po sa mga nandito. Pakisubscribe naman po sa ating kaibigan, Master Chito Loto. Ayan po, go to channel nyo na lang po. Road to 100k subscriber po siya. Baka sakaling makatulong tayo sa ating kaibigan, road to 100k subscriber. Go to channel nyo lang po, Master Chito Loto, nakalagay po dyan Master Chito Loto Vlog, para madagdagan naman po yung kanyang subscriber. Road to 100k subscriber. Butulan Explorer, mega love shoutout. Superman friend Dan Check from Cricket Tamiran BGM. Dan sa nakapin idol from Tito Amark. Superman friend, Dan Check. Okay, Cricket Tamiran. Unang giveaway namumula pa yan Kulay red pa. 5 din sigurong maibibigay ko, like number 9. Pangalawa, kaibigan, Yan namumuti pa yan, namumuti.
Bell all, like number 10. Yan o, bell all na yan kaibigan o. Harang lang, harang. Pangatlo kaibigan, pangatlo. Bang Mars Channel, mega love shoutout. Hello host kaibigan Tunying Maksa, mega love shoutout. Thumbs up po. Idol, pa-support din po from Butulan Explorer. Ay, okay. Sorry, nalitang moderator kaibigan. Sorry. Like number 11. Harang lang, nasa harang. Ilang minutes to? Pang-apat, kaibigan Cricket Tamiran. Maraming salamat host from Team Kasadsad. No problem, no. Salamat din. Tulong-tulong lang po tayo para sa sa pag-angat ng ating channel, ang ating bawat isa. Pare-parehas ang harang mo kaibigan ah. Ay hindi, palabas pala 'yon. O tapos na oh. Yung palang palabas niya. Cricket Amiran, panlima. Di pa rin nakasubscribe oh. Kulay puti pa rin. Like number 13. Butulan Explorer, thank you po. Thanks for Dandikit Marie. Tamsak Dan Chick Idol, Atila ni Mix Vlog. Salamat po sa like. Next si sino nga ba yung kanina? Ate Krasib ba? Pala tayo kay I Batchailer Channel. Nalampasan. Yun, Cricket Amiran, Bung Pagoyo, Marie. Sunod natin si Marie pala, Marie. Atila ni Mix Vlog, Tamsak Dan Check Idol. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Shoutout po sa 18 viewers ni Tunying. 41 thumbs up. Thank you very much po. Host Dan Belol from Butulan Explorer. Ito ay Batchailer. I Bachelor Channel. Subscribe na po. Subscribe, bell all, and like number 25. Tapusin ko lang po yung thriller ha. Pag may thriller, tapusin po natin yung thriller. Ito may like na po oh. Tapusin ko lang po yung thriller. I Bachelor Friend Dan. Ay oo. Oo pala. Only live, no games para malate. Okay lang yan, walang late dito, walang late. Puro dito pangatlo. Di pa po nakasubscribe oh. I Bachelor Channel, hello, thumbs up, tapos lang po harang. Butulan Explorer, salamat sa pa-bigi-bigi mo dyan. Like number 27. Dan like ho. Silosi Siglo. From Milan HJ. Tapusin ko yung thriller ha. Sayang din ang thriller eh. O like na rin po.
Host, pa-support. Thanks, God bless. Sige, hindi ba kita naipin, kaibigan? Panglima. Ay, bachelor. Like number 3. Ba't puro may like na to? Binaba mo na ba to dati, ate? Host pamain sa Apple, sir. Pamain. Alin dito? Ito. Anyway, salamat po sa video sa akin kagabi. Kahit puro share mo lang po live ko. Okay lang, no problem yan. Tapusin ko lang po yung thriller. Jamal Sango. Di po ako nag-skip dul. From Jamal Sango. No problem, nakuha mo na ba yung ating kaibigan? Hot pair ngayon, kaibigan, nakuha mo na? Yung hot pair, Jamal. Thank you, kaibigan Jamal, ah. Pa-subscribe naman po sa mga na andito, kaibigan, Bong Pagay. Ito. Support ko nga to. Sige. Bigyan ko nga to si Bong Pagayo Vlog. Kung hindi ko pa naipipin. Tingnan ko lang. Yun, sunod niya si Ate Krasiba. Friend tayo sa FB. Ako yung kachat mo, idol. Ayun! Naalala ko na. Alam mo po ba, host? Nagpalit agad yung budol. Sino ba? Ano daw? Alam mo po, host, nagpalit agad yung budol kagabi ng pangalan. Racket na daw po niya ang manghingi sa mga live stream na mabait. Ay, ganun ba? Yun na yun. Hot pair, idol. Oh, ito, mayroon ito, kaibigan. Oh. Ay, binigay ko na nga pala sa'yo. Sinat ko na pala sa'yo, di ba? Tinan mo akong pareho. Salamat sa pag-pin-host. God bless. Pakatingin kong pareho. Cristita Di Guzman, sir, bagong subscriber ako from Carmen Agusan del Norte. Mega love shout out. From Agusan del Norte. Mega love shout out po from Agusan del Norte. Ang ating bagong kaibigan na Cristita Di Guzman. Thank you po. Sa bakas lang kayo mga kapatid, balikan ko kayo. Thank you sa mga nag-subscribe dyan na silent subscriber. Yan, natapos na po yung thriller, ate, ah. 17 people in the house. Mega love shout out. Thank you for coming sa aking live stream. Yun na yun, idol. Yung napi mo, hot pair mo. Okay, idol. Yan na. Buong Pagayo tayo. Buong Pagayo Vlog. Kaibigan Buong Pagayo. Hop. Ayan o. Ayan po. Wait lang dahil naka-loading. Yun na nga. Siguro naman nakikita nyo, kaibigan. Salamat, Dol. God bless po. Love and prayer emoticon. Thank you, kaibigan Jamal. Thank you sa pag-subscribe sa aking small channel. And kung mamarapatin din, Cristita Di Guzman, kung mamarapatin din, pakasubscribe na din ang ating mga tao dito sa aking live stream. Malaking tulong po ang inyong subscribe, kahit isa lang yan. Tapos yung like, malaking tulong po yan. Wala namang humbayad mag-subscribe. At hindi rin po sa pilitan. Kung nagugustuhan nyo po, kung bukal sa loob nyo na mag-subscribe ng ibang channel, please subscribe sa mga nandito. Lalo na may mga link. Kahit i-subscribe nyo po, subscribe lang kahit hindi bell all. Basta naka-subscribe lang. Shirt lang pala to, Buong Paguyo. Subscribe po na, idol, oh.
Like number 14. Like number 14 bro 14 in this one. Salamat all, God bless. Bell all na kaibigan, like number 14, 15. Hello friend, good afternoon from Maing Dain Channel from Indonesia. Dating dikit na po pala ako, Team Kasadsad. Dan sa premier mo po. Dol, sa national lang yun. Oh idol, oh. Pangatlo kaibigan, Bong Paguyo. Marii Bong Paguyo, Danche. Yung mga harang host from Butulan Explorer. Yung mga nagsusubscribe po sa inyo mga kaibigan, lalo na po pag may bakas, lalo na kung napakaganda ng bakas na sa tingin nyo po is nanood, obligasyon nyo pong balikan sila. Out muna ako idol, sandali. Okay idol, okay idol Jamal, no problem. Ayan po, bell all, like number 70 na. Obligasyon nyo pong magsukli kaibigan sa mga may bakas sa inyo. Like number 17 kanina, like number 18. Hindi pa naka-bell all. Okay, like na. Harang from Kabitinyo, Bisacol. Harang from Super MC Vlog. Thank you, Ate Super MC. Shoutout sa 9 viewers. Tama po ho, as a support din po sa kanila, kailangan balikan. Then, ilista ang dapat balikan. Opo, Ma'am Mislin. Ako kasi, ang style ko kasi, tanggalin ko nga yung rotate. Ba't may... Ang style ko kasi, Ma'am Mislin, pinupuntahan ko yun sa comment section natin sa studio. Doon ko sila kukunin. Ngayon. Kung alam kong ang binaba ko, alam ba, pumunta ako dito kay pumunta ako kay Tunying. Yung binaba kong link doon, sa isang araw, isa lang naman ang binababa kong link. Kaya alam ko yung babalikan ko sa isang araw. Yung link lang na yun ang aking babalikan. Kaya hindi po ako nalilito na magbalik. Kung alam ba ngayong araw po, at saka ang dinadrop ko na link, yung latest video lang talaga. Kaya kung sa mga naandito mga kaibigan, isang tip ko lang po para hindi kayo nalilito sa pagsukli. Kung bukas kayo magsusukli or mamaya kayo magsusukli. Kung ano yung latest video nyo, yun po ang i-drop nyo na link. At sa mga naandito naman po, ugaliin nyo po ng magbakas sa latest video. Wag nyo pong ugaliin yung magbabakas sa short na napakatagal na o kaya bagong short video upload. Wag po. Bakasan nyo po, doon po kayo mag-comment sa latest upload video. Doon lagi. Para monitor ng isang katulad ko, monitor niya kung saan niya babalikan. Kasi yung iba, namimili ng short. Hindi ka na babalikan doon kasi natabunan na. Basta doon lang kayo lagi mag-comment sa latest video. Sigurado babalikan kayo. Maniwala po kayo sa akin. Tama po kasi. Di malalaman pag di nagbakas. Opo. Salamat mga lods. Sa support iwan lang po kayo ng bakas sa bahay ko. Balikan ko po. Minsan bakas lang, di naman dumikit. Yung iba kasi, mga mapagsamantala din yung iba eh. Pero hindi naman nagtatagumpay yung mga ganyan. Thank you host from Maing Dain Channel. Mega love shoutout Maing Dain. Miss Lynn, dating dikit o DWC with harang. Tama ka kapatid, super. Yung iba, ito, isa pa hong i-monitor niyo po muna.
Bago kayo papasok sa live stream, i-monitor niyo po muna. Tapos tinan niyo rin doon sa comment section kung ilan yung nadagdag. Ngayon, kung ilan yung nadagdag doon at nabibilang mo naman doon sa monitor mo, ako ginagamit yung cellphone. Actually, mga kaibigan, ang ginagamit kong cellphone pag nangingisda. Gamit ko itong gamit ko. Ito. Tapos dito, monitor ko sa studio ko. Naka-monitor to sa studio. Tapos pag may nagsabi na Dantoning, titingnan ko agad dun sa sa studio ko. Kung wala siya doon, hindi ko na siya papansinin. Ang sagot ko na lang sa kanya, pakintay na lang po sa balik, wag mainip. Pero hindi ko siya babalikan kasi wala naman siyang comment. Team Kasadsad, kalimbang all po sa'yo, dati na palang dikit. Wait lang, palit lang sa nakapin. Ako po, kahit wala na dito yung, nauna siyang pumasok sa aking live stream, nauna siya. Pero nagbaba siya ng link. Tapos pag drop ko yung link, kahit wala na siya, nakadrop pa rin yan kasi sunod-sunod yung, kung sino nagbaba ng link, sunod-sunod din po ang aking pagpin. Pag minsan nga, may nakakalimutan akong hindi na ipipin. Kanina nakita ko si Dito tayo kay Marie. Si Ate Krasiba. Saan na yun? Tama yung iba, basta lang nagbakas, hindi rin maayon sa video ang pinanood. Luto. Luto yung video ko, bakas niya, nice place, wala sa ayos. Wag mo nang balikan yung kabitin niya, wag mo nang balikan yung mga ganon. Pag mga ganon, o kaya, ang ginagawa ko sa ganyan, minimension ko sa live stream, minimension ko. Sinasabi ko, sinachat ko talaga yung sinabi niya. Kaibigan Tunying Baksam, ito yung comment mo, nakita ko na. Parang nag-diversion road ka. Kasi wala dun sa pelikula ko yung nag-diversion yata. Doon sa akin may nagbakas daw na food, hindi naman about food ang video. Budol. Ganyan din po sa akin, sa ibang host kasi suntok sa buwan kung mapipin. Mga comment na dikit. Napatadyak. Di na rin po ako bumabalik yan. Pag mga ganon, huwag mo nyo balikan. I-mention nyo na lang. Kunwari, i-mention nyo na lang. Ano siya, sinuswerte? Ako pag ganon, ine-erase ko pag minsan naman, pag sinisipag si Tunying. Pag ang comment niya hindi naaayon, pupuntahan ko yung kanyang latest upload. Kukomentan ko yun ng nobela. Nobelang comment, ubusin ko yung 200 liters. Yung letra, yung 200 na letra, ubusin ko yun. Tapos i-mention ko siya, babalik ako sa live stream. Kaibigan Tunying Baksam, tapos na po ako sa latest upload mo, pakibasa po. Sana mabasa niyo po ang nobela kong bakas. Kasi yan po ang totoo kong napanood. Pinanood ko po talaga ng tapos. Di ngayon, mababasa niya. Ay, salamat po Sir Tunying, ganyan. Mamaya babalik siya, magko-comment ulit siya dun sa aking latest upload. Yung bakas niya, naaayon na sa video. Maganda yung ganyan, medyo babarahin nyo lang. Dan sis Miss Lynn, sarang at saan ka ba mahina? Tama sis, huwag pansin sinabi ng iba. 2 minutes lang sis. Pawatch din po. Sis, lagot ako. Thanks sa pagsabit, Sir Tunying. No problem. Si Ate Krasiba, sunod niya na. Inaano yung Ate Krasiba? Marie. Hindi pa nakasubscribe, namumula pa. Mention ako guys, para mabalikan. OTW, beautiful Espenta.
Like number 47, oh, Marie. Pangalawa, Marie. Bro Ori Official, good morning po. Mega live shoutout kaibigan Tunying from Ori Official. Shoutout po sa 19 viewers ni Tunying. Like number 47, Marie. Bell all na pala to, Marie. Watch na lang ako ah. Salamat po Sir Tunying. Pangatlo Marie, oh, harang. Ayan, sa'yo yan, hindi pa rin nakasubscribe oh. Bell all. Like 49. Tika, tanggalin ko nga lang sa ano. Nasa harang yan, nasa harang. Harang. Pang-apat, Marie. Kaibigan, out muna ako, luto na ng tanghalian. Sige, okay lang. Pasyalan din kita sis kabitin yung Bisacol. At sa lahat, kahit tagmain lang. Dan sa nakapin from Tito Amark. Like number 50 oh, 50. Host, labas muna ako. Maraming salamat sa support. Okay, no problem. Naipin na ba kita kaibigan Butulan? Pababa nga po ng bahay kaibigan. Parang di pa kita naipipin. Para mabigyan naman kita ng ayuda. O like number 51 na, Marie, nakadikit na rin. Ha? Yun, nandito yung Ate Krasiba. Sunod ko si Ate Krasiba. Natabunan niya na Ate Krasiba. Sorry. Kay Ate Krasiba po tayo. Kanina ko pa hinahanap yan. Harang lahat o harang Ate Krasiba. Shoutout po supporting viewers. Super MC Dandikit from Butulan Explorer. Mega love shoutout Butulan Explorer. Sa mga humingi po ng ng hot pair. Sana po manalo tayong lahat. Salamat po sa 49 thumbs up. Three minutes and 42 seconds yung kay Marie. My Indian channel, please drop your link my friend. Salamat ading, no problem. Mali ba? Baguhin ko pa tong setup ng aking studio. Kitang-kita pa yung mga semento. Wala. Tapos tabingi pa yung Ganda pa ng kurtina ko, kulay pink. Woo! Sana all pink. May sila Espanyol ha. Ate Krasiba, salamat. Buong Pagoy Vlog, salamat. My Indian channel. Ay, orange pala. Orange. Kala ko pink. Ha, okay lang po yan, host. Sa akin nga, kitang-kita. Mga sinampay. Di, malawak kasi to, malawak. Pakita ko po, malawak kasi to, malawak. Malawak kasi itong may mga case pa ng may refrigerator pa, may case ng soft drinks, case ng Red Horse, maleta, mineral water, gasol. Tunying salamat from Ate Nito Lisa. No problem, Ate Nito Lisa. Misis mo po. Hindi ako nag-set niyan, ako. Sa akin, Sir Tunying, ako lang po. Kasya, maliit lang po kasi boarding house ko. Ito, isang bahay to eh. Isang bahay. Malawak po pala place nyo po. Oh, malawak to. Isang bahay to eh. Dati computer shop, Pisonet. Pisonet dati to. Tapos itong baba, yung pula nyo, parang bilyar na maliit.
Kasi yung kabila, yung banda rito, tindahan yan, tindahan. Yun, harang na ako, Marie. Harang. Harang. Yummy beef. Ate Krasiba tayo, Ate Krasiba, ha? Salamat, Marie. Balikan kita. Kaibigan, BGB lang ba ako? Nasa biyahe pa po. Salamat. Kaibigan, bro, Oro Official. No problem yan, BGBG. Thank you very much. Fred Ilongga here, may galab shout out. Sana all, malawak bahay kabayan. Di ko po bahay to, Ate Milnis J. Dan sis spenta sa ads at sa relief streets. Right sis, we need time to ourselves. Melinis J, hello from my Indian channel. 2 minutes and 3 seconds watch with ads sis spenta. Ate Lisa, salamat Ate Lisa. Thank you po Ate Lisa. Ganun ano eh. Thank you very much. Yo, tapos na yung kay Krasiba. Ay kay Marie. Ito, malapit na Marie, oh. Malapit na. Itong dalawa nasa harang pa, oh. Miss Lynn, salamat po Miss Lynn, ha. Ate Super MC, salamat. Shoutout po sa 11 viewers, salamat sa 50 thumbs up. OTW host Uri from Super MC Vlog. Yon, tapos na Marie. Oh, tapos na rin po, kaibigan Marie. Dito lang po, so anyway, maayong aga, Ford Ilongga here. From Miss Lynn Espanyola.
Team Kasadsad, Ori Official TV, OTW po. O, thank you kaibigan Team Kasadsad. O, si Team Kasadsad, nagdidikit po siya. Nagdidikit po siya, hindi na po siya naghihintay na dikitan. Nangunguna na po siyang magdikit. Sa mga babakasan po niya, pag may makita po kayong bakas sa inyong latest upload video, balikan nyo po mga kaibigan ha. Huwag po tayong maging budol. Ate Krashiba oh. Like number 42. Like number 42. Pangalawa, Ate Krashiba oh. Sir Ori, hello. Like number 43. Oh, like number 43. Pangatlo po, Ate Krashiba, di pa nakasubscribe oh. Like number 44. 44, subscribe, and bell all. Dito lang ding. Okay po, Ate Krashiba, no problem. Pang-apat po, Ate Krashiba, nakasubscribe na to. Harang. Like number 45. Ito, like pang 46. Pang 46. O, sakto, 46 nga, o. 45. 46. 5. Next. Sino pa pong di naipipin? Super MC tayo, Super MC. Oh, 1 minute lang to, 1 minute. Itong kay Ate Krashiba, 5 minutes lang. 2 minutes what house, uri, kawawa naman si tatay. Na aksidente. Maing din, thank you for coming. Thank you very much. Nabil Pataytay, good morning Sir Tunying from Nabil Pataytay. Thank you for coming my friend. Salamat sa like, salamat sa pag-subscribe kay Tunying. Ang best friend ni kaibigan Master Chito Luto. Si Krashiba OTW for Super MC. Best pair natin kaibigan ngayon. Hot pair natin kaibigan. Ito, pakilista, ballpen, o kaya screenshot mo na lang. Sabihin mo kung go na at papakita ko sa iyo yung hot pair ngayon. Salamat super. From Ate Krashiba Greenfield Vlog. Sis Krashiba OTW from Super MC. Dan sa nakapin, kaibigan ni Lumagnaye. Mega love shout out, proud Ilongga hair. Salamat super from Krashiba Greenfield Vlog. Si Maria, proud Ilongga. Mega love shoutout po sa lahat from Nilo Magnay, Tamsakdan, Bro Tunying.
Espenta! My friend Espenta Almighty, thank you, thank you. Tapos na ba, Ate Karshiba? OTW, si Super. Maganda music background mo po, host, from Miss Lynn Espanyola. Palitan ko. Stay here, host. IT Kabat from Maing Den channel. Okay, my friend. Thank you for coming. Done watching, my friend Spenta from Super MC. Kapatid, Super, may galab shoutout. May galab shoutout, kabayan, Nilo. My dear Spenta, may galab shoutout. From Nilo Magnaye. OTW kapatid Nilo. Yan, tapos na Ate Karshiba. We wish you a Merry Christmas. Dan si Super. Happy New Year. Holy night, all is bright. Oh. Maksam! From Ate Juliet Mukbang. May kalam shoutout sis Juliet. Hello Miss Lynn, Ate Juliet. Team ko sa harang. Salamat kapatid Nilo from Super MC. Miss Lynn Bra from Juliet Mukbang. OTW sis Juliet from Super MC. Miss Lynn beautiful. Ate Karshiba, harang na po lahat. Harang na Ma'am si Yahoo! Ori Official TV, dan na po sa bahay mo. Yun, danat. Team Kasadsad, may galab shoutout. Kabayan, may Nilo, may galab shoutout from Team Kasadsad. Ay, iba na pala to. Juliet Mukbang, may galab shoutout po. Hello, Ori Kapalangga. From Ate Juliet. Ma'am si Juliet, miss you po from Miss Lynn. Hello, Team Kasadsad. From Ate Juliet Mukbang.
tapos na. Tigi Krashiba. Ate Juliet. Ay, Ate Juliet. Ate Supreme si pala. Like number 15. Like number 16. Ate Juliet. Ate Supreme si pala. Like number 15. Hello, Team Masagsag. Ori, thank you very much. Pangalawa, Ate Super, like number 17. Like number 18. Hindi pa nakasubscribe, Ate Super. Oh, like number 18. Oh, bell all na. Oh, bell all. Panglima, Ate Super MC. Panglima. Ayaw. Yun, panglima. Sis Juliet. Matagal nang natupad. Wish mo. Lima from Ate Super. Oh, like 19, Ate Super MC. 5, Ate Super MC. 5. Isa. Dalawa. Tapos na itong isa. Oh. Ito, tapos na rin. Live na agad si Bong Paguyo. Next po natin, next. Baba ka rin po, Miss Lynn. Next, main din channel. Next. You're the next. 1, 2, 3, 4. Put your hands up, put your hands up. Put your hands up, put your hands up. Put your hands up, put your hands up. Sana dabi cellphone, no? Put your hands up. Pares lang tayo, Tidilit. Hindi ka ba na pinapairam ng mga kapitbahay mo? Hiram ko nila sa mga kapitbahay. Dan watching the trend super from Team Kasagsag. Lisilk Wong, Dan like na master from Lisilk Wong. Harang from Manong Kabaryo. Salamat nung Kabaryo, salamat. Lisel, kaibigan. Pakisulat na ng ating hot pair ngayon, no, kaibigan. Baliktad. Pakisulat sa papel. Paki-comment kung ready ka na magsulat.
Salamat Master sa M10. Naimbag na agsa pa sir, Barniotek. Ganun din sa'yo, my dear, Miss Lynn. Ami Minis. Like 180, abang daming like. I'll lie, tell you how I almost died. Bringing me back to life. Like 181. I just wanna live from this moment forever. Oh, like na rin uli. Ami Minis. Panglima, Idol Jimenez, oh. Angel Asinita, Angie Asinita. Ito ba kaibigan, oh. Pagkalista po, pagkalista. May screenshot lang, may screenshot. Magalis pa kayo, screenshot na po, kaya pang picture. Sabi na, huwag ako nood ka, hala, sexy ng anak mo. Pati di ka pa din talo. Tanying data lang ako, may naroling tanying. Isang pong ko, nakapasta-past pala tanying. Okay lang atin dito na isang araw. Hi Sir Marlene. From Marlene Diyos ako. Thank you kaibigan na Marlene. Kuha ka ng ballpen para may gusto mo daw. Ganda ng music yahoo. OTV host from Mind Them Channel. Tapusin ko lang to idol. 13 minutes ha. Salamat sir from Marlene. Joy ako. Nailista mo lang. Okay, thank you. Sana manalo kayo, sana manalo. Nagkataon na sinusuklian ko mga nagbakas sa video ko. Nagkataon, bakas mo na ang sinundan ko. Sakto nakalive ko pala. Salamat sa shoutout dun sa may isang Manong Kabaryo. Manong Kabaryo, thank you very much. Ako lang ang sinoutout mo dun sa mais. Yung hinahalo mo. Premier yan, premier. Pero nagbakas na rin ako. Shoutout to starting viewers. Sino pa baba ng link? Yun, Main Den. Dito tayo kay Main Den Channel. The best in
quality, the best intensity. This is Jonel Sagaino, powered by Team Warsha. Thank you ulit, Marlene Joy. Ako, salamat sa pagdalaw kay Tunying. Meron na po tayong 1 hour and 20 minutes. Salamat sa 58 like. Paki-PM na lang po ako pag sakaling manalo kayo ngayong araw. O bukas na lang kayo magpasalamat kay Tunying. Sakaling manalo kayo ngayon. At hope manalo tayo, lumabas ang ating number. Tumabi yung ating camera. 4 minutes watching us for YouTube. Ang ating Nito Lisa Rome ay Super MC. Ganun pala ang pagtatanim ng cornhouse for YouTube. Di ako naharang. Oh, ayos yan. Ganyan talaga ate Super MC. Ay, tapos na pala to. Ay, hindi mo pala. May future, binibining Pilipinas. Salamat po sa lahat ng dumikit. At nag-watch. Salamat po. Pwede pa daw sa kanya. Sige, baba. Nanggigigil siya sa akin, ayaw niya akong pigilan. Dito pa ako sa aming minis ha. Sir Nilo Magdali, watching 8.21 minutes sa fritada. Sarap yamis, gutom ako lord. Shout out Julie Tubahan. Wawa, wala pa po sa ko. Teka lang, tapusin ko lang siya natin Julie. Ate Super MC. Pag pinanood nyo si My Indian Channel, lipat mo na yan. Tusok lang pala yan eh. Magandang buhay host from Kani Ortiz. Big siya to all from Kani Ortiz. MC Beautiful Gundam Sub. At the moon, trip, vroom, space car, zoom, fake, no room, mga mata, nagmumula, sa ng tulis, nadala mo pa, pag walang pusat, sa bihay, kung isa ka dyan, ikay bumaba, sa kapunta, the moon, no trip, vroom, space car, zoom, Di ba yung copyright? mga mata, Di ko pa alam. namumula, Di sa yata. ng tulis, nadala mo pa, bawalan tusat, peke sa biyahe, kung isa ka dyan, Hindi ko ikay siya bumaba, ay garami siya, pupunta sa top, buhay mahirap, gawin masarap, gawa ng milyon, gamit ang rap, iwan ang kasama na puro panggap. Di po yan o sa remix.
Sinerch ko naman, no copyright. Ayun no. Angel Baby Light Best no shop. Diba ko kung ka, remix na remix eh. Di naman siguro copyright, tanggalin na lang. Mega love shoutout my friend Trinin Boats channel. Thank you for coming uli. In long time no see my friend. Sino ito Pakot? Pakot? Dan Subel, my friend Dan Subel. Los Coscos sabay dot. Tambay ko ho sa'yo, busy. Thank you my friend Dan Subel, Trinin Boat channel. Thank you for coming. Advance Merry Christmas my friend. Train Boats channel. Long time no see. Ami Menes oh. Matatapos na Ami Menes oh. Nandito pa ako Ami Menes ah. Baka sabihin mo harang oh. Ami Jimenez. Maksam, nanganak isang inahin, baby ko. 6 buhay, 3 patay dahil daw eclipse. Sayang na naman yung baboy. Have a nice weekend to everyone from Trinidad Boat Channel. From Dansobel Trinidad Boats. From Vietnam. Thank you my friend. Mega beautiful. Daming harang ni ano? Daming harang ni Ami Jimenez, grabe. Pang-ribbon nyo talaga. I-like ko muna to ayon sa'yo ate, ano? Ay. Ano sabi natin si Permsy? Ito. I-like ko na. O, like number 2, Ate Mirlisa. Like number 2. Di mo na ako magbabaka sa Ate Mirlisa. Thank you po sa 61 thumbs up. 9 viewers. Ni Tunying Maksam. Meron na po tayong 1.5 hour. 2 hours lang po ako, 2 hours. Thank you po Ate Nito Lisa Rome, Harang Host. Thank you, iMix Vlog. Salamat sa paharang. Salute sa mga mahilig magpaharang, katulad ni Tunying. Lumabo yung camera natin ngayon. Bakit? Ano nangyari? Ay, dito lang pala sa ano. Shoutout po sa 13 viewers. Pag hindi copyright to, ulit-ulitin ko na ito pag nag-live stream para may sound. Yung shoutout ko host at sa lahat ng viewers. From iMix Vlog, Tunying is wonderful. From Dansobel Training Boats channel. Thank you my friend. Bisa yang po TV. Salamat siyo, sumayaw, maawa. Kaya mo.
Jambat tugda eh. Jam. Maawa daw. Shoutout sa 15 viewers. Nakita ko sa atin Juliet eh. Jumbo hotdog daw eh. Gala Macho. Training Boats Channel. Dance Event. Sayaw ko host from iMix Vlog. Hindi, joke lang. Ano lang yung intro lang. Thank you na nga my friend. Dance Event. Training Boats. Miminisol. Dito pa ako kami miminisol. iMix Vlog. Mag-aabang kayo ah. Ang buto-buto matanda. Ay, ewan ko sa'yo. Digi Music. Yes, yes, my friend. Dance a bit train boat. Pagkagalitan, di ko alam ang gagawin. Walang papinggan, sasaktan ang damdamin. Ako'y walang kalayaan. Sunod sa utos lamang. Sinanambahan. Pang TikTok kasi yun eh. Wala doon si nanay, wala doon si tatay. Ang tulong ang naghihintay. Tawag ng barkada, sa kanila'y sasama. Wala naman pagdaka. Pagkagalitan, di ko alam. Drop your link, my friend. Dance si Ball from inbox. Just drop your link, my friend. I will pin your video upload. Nakalimutan mo na ata. Tusukan pa rin. Tika lang! Isa pa lang. Hindi pa tapos yung ads, so ano? Hindi pa tapos yung ads na miminis, so nasa ads lahat. Ayaw kong i-skip. Sunod ka dyan, no problem. Pakibaba nga po ulit. Yeah, Susu dancing with everyone. Yung Train Boats Channel, Dance Bell. Blessing po sa lahat from Spenta. Spenta Beautiful, magandang gabi. Hi Beautiful Spenta from Super MC. Sa utos lamang. Weapon-ying! Okay, my friend Spenta. Thank you very much. Thank you. Ate MC from Spenta. Thank you po kami. Pagpapala po sa lahat. Adshir from Ate Grace Santiago. Up to the moon, road trip, brum brum, spur spur, zoom zoom, fake, no room, mga mata, namumula, nasa ng tulis, nadala mo ba? Pawalan to sa peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba, sa kapunta, to the moon. May club shout out everyone from Ate Teresa Santiago. Zoom, fake, no room, mga mata, namumula, nasa ng tulis, nadala mo ba? Pawalan to sa peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba. Garami siya pupunta sa top. This is Buhay Spenta. mahirap, gawing masarap. Love. Gawa ng milyon, gamit ang rap. Iwan ang kasama na puro panggap. Di mo ko mag-gets, pangarap ay high. Sa taas ng jets, tingala sa sky. Sakay sa pek, ka makasakay. Iwan yung dating mga kasabay. Sa kapunta, to the moon. Road trips, school room, spur, zoom zoom, sa pek, no room. Mga mata, namumula. Asa ng tulis, nadala mo ba? Pawalan to sa peke sa biyahe. Kung isa ka dyan, ikay bumaba. Baba ng premier mo ating mo isa. Road trip, brum brum, spur, zoom zoom, sa fake, no room. Di meron sa baba ng premier. Mamula, sa nantulis, Wala na, tabunan na. Pawalan to sa Kapatid peke sa Tingin, biyahe, may kalab shout out. Diyan, Ate ikay Teresa bumaba. Santiago. Ay, garami siya pupunta sa top. Buhay mahirap, gawin masarap. pangat- Gawa ng milyon, gamit Like ang number rap. 4. Iwan ang kasama na puro panggap. Di mo ko mag-gets, pangarap ay high. Sa taas ng jets, tingnan ka sa sakit, sakay sa peke. Notify me na lang, notify Iwan me. yung dating mga kasabay. Pangatlo. Like number 4. Durable Channel. Dantang sa idol, may kalab shout out share. Thank you for coming my friend. Drop ko lang yan ng link.
Pang like number 6. Hello sila everyone from Durabel's channel. Ate Teresa Santiago, thank you po. G-Walk. Notify me. To the moon, road trip, brum brum, spur, zoom zoom, fake, no room, mga mata, namumula, asa ng tulis, nadala mo ba? Pawalan to sa peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba, sa kapunta, to the moon, road trip, brum brum, Ba't wala dito? zoom zoom, fake, no room, mga mata, Pang 5 ate yun, Super MC. asa ng tulis, nadala mo ba? Pawalan to sa peke sa biyahe, Like number 8. Diyan, ikay bumaba, garami siya pupunta sa top. Buhay mahirap, gawin masarap, gawa ng milyon gamit ang rap. Iwan ang kasama na puro panggap. Di mo ko mag-gets, pangarap ay high. Sa taas ng jets, tingala sa sky. Sana sa pek, Mine din! iwan yung dating mga kasabay. Sa kapunta, Mine din! the moon, road trip. I subscribe this one back up cellphone to your channel. Fake, no room, mga mata, namumula. Asa ng tulis, nadala mo ba? Pawalan to sa peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba. Sa kapunta, to the moon, road trip, brum brum, Well, all my friends, I will watch your mga mata, namumula. Asa ng tulis, nadala mo ba? Lotto Pawalan to sa Berkasi. peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba. Garami siya pupunta sa top. Buhay mahirap, Mine gawin din. masarap, gawa ng milyon gamit This one is subscribed already to your YouTube channel last Thursday. Last Wednesday. mga kasabay. Hina Likahina, thank you, my best friend to me. Good morning. Next natin, next. Next, Spenta. Ay. Nawala tuloy. Nawala tuloy yung music. Sunod dyan, ate ano? Ate Juliet Mukbang. Hi, my best friend Tunying. Good morning. Good morning to. Nung kabaryo. Thank you very much. Ate Nito Lisarong. Spenta. Durable, Dan, may bakas ako sa fireworks. Super MC from ating Nito Lisarong. Bro, Barrio Technical Love Shoutout. iMix Vlog. Smoking forever. Nito Lisa, guwapa. Ate Spenta. Harang, si sa iMix Vlog. Like number 60. Ate Spenta. And subscribe this one. Well all. Number 3. Ate Spenta. Dan Marie. Robert Yutik, sis iMix from ating Nicholas Rome, sis iMix from ating Nicholas Rome. Like number 62.
PM ako sa iyo sis IMX Vlog. Apat, Ate Spenta, Durable Channel, Nina Ligahina, dan sa'yo. Like number 63, Ate Spenta, Mega Juliet Mukbang. Mega from Ate Nitalis Rome. Spenta, like number 64. Done subscribe already to your YouTube channel. I can join. Next, Ate Mukbang. Bababa po ng link nyo mga kaibigan ha. Hindi ko na mabakrad yung iba. Spend ka lang to you for Prasido Baby Vlog. Jubel Channel, may galap sagot sa lahat. Ang sa host ng Jubel Channel. Sabi niya, hello. Come over here. It's cooling, it's some pizza, and it's cooling, it's some beer. So, after 20 minutes, I was dying on the floor. Nakita ko si Anna, she was lying on the floor. 71 like host, may galap sa top, nakaabot pa. Welcome po, Ma'am Nina Ligahina, nasa harang pa. Andrew, are you ready now? Isa yan ako. Jambu hotdog. Para magpatalo. Kaya mo ba to? Ganyan eh. Hello friend, Spenta done watch. Please check comment on your latest video. Hello friend from MDC Dane. Mine Dane. Your YouTube channel is Dantin of Tony Maksam. Jambu hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kami ba to? Kaya mo ba to? Dynasty Dorabel's channel. Please subscribe back to Jubel channel, my friend. Inaligay na may galap shoutout from Manay Taglab. Kaya mo ba to? Kuya Bardia, may galap shoutout from Tita Vlog.
morning, Jubel Channel. Like 72 friend from MDC Dane. Tita Yay, Miguel sa Toto. Ang everyday na buhay ngayon, gawing Ninalikahin na, Miguel shoutout. Shoutout po sa 10 viewers. Dan, my friend, is Penta. Relieve stress. I know. Ads. Dorabel Channel, Miguel shoutout. Thanks MDC Super Support from Milos Channel. Super MC22 Dan. Wow, may tugtog na. Kawan siyang binugulong, di mo lang alam. Kung ikaw ay nakikita, ako'y nanginasa. Di ka pala nag-live si Super MC. Sa sawa, di ko na mapigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapigilan na isipin ka. Movie talaga, Netflix. Wala pa sa aking movie. Tapos, di ko pa alam kailan ako makapag-live. Ate Juliet Mukbang! Ate Juliet Mukbang! Loading. Ate Juliet! Shoutout host from Milos Channel. Nag-regsita natin Milos Channel. Ami Jimenez, isang hi lang. Happy na. Oras na ba? Like number 31 natin din ito. Budiga yarn, pero branded ang nasa loob. Like number 32. Pangatlo, Ate Juliet. Ikaw ay nakikita, ayaw ko nang mawalay ka. Sipa. Like number 34, Ate Juliet. Thank you, host from MBC. Okay, no problem, my friend MBC. Thank you very much also. Ate Juliet, pang 5. Channel, nag-drop din ng link. Dan po sir, Jubel Channel, thank you po. Ako pag gusto ko manood ng movie, halas pinanood, bala na, absent ng quality. Thank you host from music, no problem.
DJ Jansky. Flippy on the beat. Anti-drop Pamparelax system na, kaso lalong kaya sa Netflix. Thank you po from ating English channel. Super MC Dan from Nika di Kahina. Dorabel channel, next po, next name is Jane, DC Jane. DC Jane. Kahina, wait for a while. Sunod po yan na Dorabel. Ano ba si Dorabel? Dorabel's channel. DJ Jansky. Convince ko pala to. Hindi na OTW. Ate Dilit, nasa nga Ate Dilit ha? 5. Ate Dilit. Harang lahat, harang. Oy, Bodega. Pinoy po ba nakapin? Milos channel? Hindi, ano yan, Ate Milos channel. Indonesian. Pero supportive po yan, supportive. Lagi po yan nasa akin. Okay yan, okay. Basta makasan nyo lang po siya. Panuorin nyo pag nag-livestream kayo, nandiyan yan. Mabait po yan, mabait yan. MD si Jane, tsaka ano, Bambi MRS. Ano pa yan? Super MC. May club shoutout. Opo, supportive talaga sila. Oh, basta Indonesia, tumila, okay yun. Okay lang yan, okay. DJ Jansky. Vietnamese. Vietnam okay rin. Si Dan Subel, train and boat. Minutes sa ating Juliet Lubang. Magagawa. Pinipin ko rin kasi lagi naman nandito, kawawa naman, kaya pinipin ko rin yan. Hindi naman sa nanawa tayo, supportive din talaga, kaya dapat pinipin natin kahit ibang lahi siya. Kani Ortiz, hindi ko lang naipipin, sorry. Ipagdadasal pa rin kita. Mami Bong, tinuglab lang sa karang lamang. Nasa gaya pa ako puno. Okay lang po Mami Bong. Dan po ng Juliet Lubang from Dorabel's channel. Kani Ortiz, mag-iwan po ng baso. May 2 supply. Salamat po Kani Ortiz. Salamat at ulit ulit sa road. Harang po MC.
Dan Sis Nina from Super MC Vlog. Dan sa nakapin host, handsome, guwapito. From Juliet Mukbang. Yes, thanks Super MC from Nina Likahina. Sis Juliet, may galab shoutout. Kumusta live mo kagabi? Oh, nandun ako sa live niya kagabi ni ate yan eh. Ate Juliet Mukbang eh. MDN, my friend, please friend me. Ha ha ha. Tunying, nakikinig ako sa mga salita ni Pastor Christ. Meron kasi problem si kapatid na Richard Reyes, lutong mahirap Tunying. Anong problema niyan, lutong mahirap? Tita Beautiful, i-reply ko na lang po mamaya or paki-chat na lang sa akin, Ate Luisa. Thank you for our friend Amiseng from MDC Jane. Anong problema ng kaibigan lutong mahirap? Ate Julito, matatapos na Ate Julito. Ito harang, puro harang oh. Puro harang. Panggitna pa lang yan Ate Julita. Panggitna. Tita Beautiful, thank you for our friend amazing from MDC Jane. Wait, my friend MDC Jane. This 5 cellphone watching to Juliet Mukbang. And after that, Juliet Mukbang finish. Next is your video upload MDC Day. Napagod ako tita, ako midwife sa baboy ko. From Juliet Mukbang. Sa labas ng bahay nyo, sino ng sibat kung sisingin ka ba sabihin ka na Yun yung i-reply mo yung live niya kahapon. Pakinggan mo, may sakit kasi siya eh. Relate ako, may cancer siya, reply mo. Sige po ate Lisa. Kawawa naman. Yun ang mahirap pag may cancer. Binibining market na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Like 74 thumbs up. Welcoming from Tinay Bimbing. Nadalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Patingin kung ati Titi maganda. Thank you, Ate Titi maganda. Kawawa naman. From Super MC. Thumbs up. From Ate Titi maganda. Maganda po yan, hindi po pangit ha. Titi maganda. Arang at Juliet arang. MDC Dan from Durabels Channel.
overbranded ang nasa loob. Hirap kapag nagkasakit. Mahirap talaga, hindi ako naharap. Okay lang yan, Ate Titi, maganda. Habang buhay na ito, binibining marikit na dalangin ko sa aking mundo. Dora Bells Channel, nag-drop din ng link. O pakisuklian po yung mga dinikitan ni kaibigan Dora Bells, yung minention niya. Dora Bell, thank you from MDC Dane. Oasis Super MC, kaya nga po ako pa sa live sis. Pamanay Titus Vlog. Ang babaian, higayang sumabat. Ang pinalagi mo, lagi mo binibigay. Binibigay ka, lumapit ka sa akin at oh, binibig. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Welcome friend MDC from Dora Bell Channel. Pumasok ako sa live Mrs. Mel, wala na. Si host, dalawa na lang at nakapinog. Silent lang yun, kaya titigit ko gabi. After nito, first live siya. Tapos natin yung dito. Houston Ying, salamat. Kaya magsaya pala tayo habang nabuo tayo. Kasi one life lang buhay ng tao. Huwag naman yung sobrang saya lagi. Pag nagsasaya kasi tayo, dapat kasi yung kasayahan may kapalit na kalungkutan niya. Basta pag magsasaya tayo, manalangin tayo kay Lord na sana walang kapalit na kalungkutan. At huwag naman yung sobrang laging kasiyahan. Okay yan, exercise ako, naglalakad kanina, ito yung kami umalis, dumating kami ng 12. Ha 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 ha, dami kong bisita, dami nga ako team. Dahil wakwak. O sistita, hirap pag magkasakit. Pero sa lahat, in chat, konti ang hindi. Last ads sa ating bilik. Hello sa lahat in chat from Tinay Bimbim. Yan, matatapos na natin dito. Nagsuot ka na ng tapatos. Ito, matatapos na rin, oh. Harang na tong isa, oh. Ay, kaya nga si Super MC, ranas ko magkasakit. Pagaling pa ako bago balik live. Masakit kaya dito mag-live stream. Masakit sa lalamunan. Tita Dan, ha ha ha. O, tapos natin Julita, oh. Pelikula yung palabas niya, pelikula yung arang, oh. Pelikula. Directed by Miga from Ate Juliet. MDC din. Maing Dane Channel. Salamat host. No problem. Your video is this one, my friend. I will pick your 8 minutes video. Sausana Paringatan 100 Ari. My friend, this is your video. Maing Dane Channel. Like number 71. Okay, my friend, Maing Dane. Oops, harang Ate Juliet, harang. Harang din, oh. Tambak na harang kay Ate Juliet. Puro harang yan Ate Juliet, oh. Walang skip yan. Puro ads yan. Sony.
Correct po host. Sakit sa lalamunan, panay salita. From Dora Bells. Ungay. Kaya yung iba nagsasilent na lang, pero naandyan sila, hindi na sila nagbabasa. Kung sino yung naandyan, ipapakita na lang na pinapanood nila, papakitang ganyan. Si Super MC, aray ko po. Yehe, kaya LS ko, iwanan ko, diskarte yan. Oo nga, ganun na lang. Kaso ang problema naman, pag iniiwanan, pag walang makitang tao, konti naman yung pumapasok. Gawin ko din yung bukas, silent din na lang. Silent na lang. Sabay ako pahinga ako kahapon, magla-live stream sana ako kahapon, nagpintura na lang ako. Kaya dami kong bisita. Puro wakwak. Kahit andun ako, konti lang din tao. Di naman. Ay, konti rin tao ko, sa 10 nga tayo dito. Tapos natin dito. Maing channel. Maing din channel. I will pick your 8 minutes video. Or 3 minutes. This one, 3 minutes. Para Pijuang Tango Menggakot kayo. Nag-live ako ng tulog na. Buwan ko ba sa inyo? Silent na lang, silent. Next, ano nga ba yung kanina? Dora Bells. Kani Ortiz pala. Hindi naligahina. Ito, Dora Bells. Dora Bells nga. Sino ba po hindi napipin? Taas kamay po, taas paa. Hinaan mo konti host music mo. MC Beautiful, Tita Vlog, dan po ma'am from Dora Bells. This is your video. Thank you, Sir Tony, sa pagpin. No problem. Thank you, Dora Bells channel. Hanapin mo na lang comment mo. Dan, my friend, Dora Bells ay MDC channel. Dora Bells channel, Dora Bells. Subscribe ko na, kaibigan, Di pa naka-subscribe, namumuti po. Like number 8. Yan, bell all na, bell all. No first po dito vlog. Thank you, Stone News Pin. May namiss ako, wala pa. Sino yun? Pangalawa, Dora Bells. Di pa rin nakasubscribe, Like number 10. Like number 10, Dora Bells, Diyos lang kami alam sa lahat. Kaya magsaya tayo habang andito pa ang ating katawang lupa. From ating dito sa Rome. Oo nga, tama yun, Ate Lisa. Pangatlo. Pang-apat pala. Ay po, pangatlo. Di pa rin nakasubscribe, Like number 11.
Sis nito, tama 6. From Super MC. Pang-apat, doorbells. Oh, ayan namumuti pa oh. Mamahal sa'yo, sipin mo na lang. Like number 12. Yan, bell all na. Kaya ako, chill lang sa YT. Di tulad nyo, seryoso talaga. Di kasi ano naman tong YT eh. Libangan lang ba? Sis nito Lisa Ron, lalabs. Hello again. Shoutout team viewers. 5 minutes. No problem, tapusin ko to kaibigan. Okay, my friend. Mine then. You have 6 and 52 minutes. Your video upload 8.15 minutes. 8 minutes and 15 seconds. Libangan pero kapagod din. Oo, nakakapagod din. Oo, nakikinig ako sa mga word of God ni Pastor Christ para akong lumutang nang marinig ko ang problema ni Richard Reyes, Lutong Mahirap, CC Super MC. Ano? Sipin mo na lang na maraming nagmamahal sa'yo. Durable, doon na po. Sa'yo, ang ganda ng lugar. Saan banda yan? Sino na mismo si Super MC? Parang ulit kayo din yun. 29 din. This is the mix of DJ St. Mark. Pangit pa tong setup ng aking studio. Lagi kasi sumasakit ulo niya. Kaya sabi ko mag-relax siya kaso lagi siya live. Si Host Richard. Ay ganun ba? Pakas puyat yun. Pagod talaga si Super MC from Durable. Atar po yan sis from Durable Channel. Wow, kay DJ Boom pala yan. Pa-share it naman. Last 20 minutes na po tayo. 18 pala, 18 minutes. Ah, ganda. Exclusive. Ah, di ko yata friend yun si Super MC. Ay, di ko yata friend yun si Super MC. Nag-isa. Tunying, sayaw ka nga. Tunying, sayaw ka nga lang dyan para matuwa. Ako, kamis. Anong sayaw? Shoutout team viewers, 11 viewers. O simula mata hanggang ulo daw. Ganun nararamdaman ko. Parang kay host Rani. Tama host, durable OTW sir. May cancer siya si Super MC. Tama host, durable. Saan yung cancer niya? Orange TV ito. From Ate Jam. Dalhin mo nga yung main mo, kaibigan. Yan o, may jacket na. Pakilabas nga ng main. Puro main kasi nandito, kaibigan. Kaibigan, Orange TV ito. Main, puro main ang nandito main. Kahapon ko ako dikit nung nag-live si Ate Jam. Okay po, okay. Salamat sa concern sa akin. Kasi puro main kasi andito, hindi kasi ako kaibigan ano. Orange TV ito. Sana wag kang masasaktan. Kasi may mga live stream na walang pinipili, okay lang naman 'yon. Ako naman, nagla-live stream ako. Puro main ang gusto kong ipasok muna sa akin live stream para makilala namin yung main channel talaga. Hindi yung ninja mismo ang muna makikilala namin. Ganun po ako mag-live stream simula una hanggang ngayon.
Gusto ko po, main muna ang pinupunta. Kaya kahit saan nyo po ako makita ang live stream, main po ang aking gamit. Marami po akong ninja. Kung ninja po ang pwede kong gamitin, marami akong pwedeng gamitin na ninja. Mga legit na ninja. Marami po, mga ninja. Pero hindi ko po ginagawa yun. Ayaw ko pong gumamit ng ganyang estilo. Kasi para sa akin po, hindi maganda na gagamitin mo ninja sa pangingisda ng iyong main channel. Powered by DJ Bobo Exclusive. Kaya kahit saan nyo po ako makita, main po ang aking dala-dala. Kaya kahit saan man po ako mapuntang live stream, kilala po akong Tonyo Maksak. Sana wag po kayong masasaktan, pero may jacket na po yan. Lalo na po nung nagkaroon ako ng mga basher. Napakaraming basher ko, hindi ako nagja-jacket. Pag ninja ang pinasok mo at di ka nang pakilala, hindi ka nagbibigyan ng jacket. Lambada! Tunying, nakilala mo ba si Dangerous? Yung guard na nagla-live din ng isang taon na siya, patay Tunying, pinatake. Ay, si ano? Yung guardian na nagbumukbang ng ulam is tuyo. Thanks po ng marami sa mga dumikit. Lambada daw, sabi ng sistema. Yaw ko. No way! Di ako marunong sumayaw. Sorry. Ay natatanaw, kawang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Tapos na kaibigan ha, Durable Channel. Wow! Kay DJ Bobo pala yan. Pa-share it naman. Nasa iba na to. Nasa park na, park. Ilay ko na rin to ha, kaibigan ha. Oh, Albida Park, Dua Qatar. Hindi na pala sa'yo ito. Ito, iba naman na oh. Yun, okay. Palit siya ng kapin. Sino pa ba? Sino pa? Hindi na ipipin. 18 minutes, game over. Ano ba naman yan? Marunong ka pa dito sa orasan. Kani artist po, kani artist. Kani artist po tayo. Di ko pa napipin to kanina pa. $12 minutes po, 12 minutes. Last 12 minutes. Dikit namin ko sis Durable. Hayaan mo na basher dyan. Marami naman kami tunay mong friends. Tunying. Oh, wala na yung mga basher sa akin. Pag pumasok sila dito, welcome to my live stream. O baka may ano pa po kayo dyan ha. May banana po ha. Road to 4K subscribers. Ito nyo. Sino yung patay si Steta? Please delete. Ano yung Doider ba? O si Steta halos kasabayan namin yun. Nagmumukong dati yan yung mukbang. Guardia. Dito din sa amin, dami na wala na. Una-una lang kasi yan. Hindi natin alam. Buhay, pag sinihil na tayo, pag ginuhan na ni Lord yung buhay natin, wala na tayong magagawa. Kaya habang nandito po tayo sa ibabaw ng mundo, gumawa tayo ng kabutihan. Nagalabas na Tistina, intindi. Harang ulit. Bye-bye, Teta. Si Jen Giroles, Sis Krasiba. Ay, ganun bala labs nito kasabayan nyo. Nagalabas na Super MC. Ako bad, ha? Bahala ka dyan. Thanks po mga Super MC. Kasi pag 20 vlog, drop din po ng bahay. Kani Ortiz!
Nakalimutan ko na naman oh. Fanny Ortiz oh, 2.4. In God we trust pala to. Hindi pa po nakasubscribe oh. Bye Nina my friend. Bye bye tita. Okay my best friend. Nina Ligay na. Subscribe mo na to. Subscribe mo na po oh. In God we trust. Like number 63. Una, pangalawa. Like number 64. Oh, like number 64 harang. Pangatlo po, Ate India Ditras. Hindi pa rin po nakasubscribe oh. Subscribe, bell all. Like number 65. Sira. Aha, kahit ano tawag ko. Sabi ko, balot, galit ako. Bro Ading, we don't know about tomorrow. Kaya nga po Ate Krasiba, hindi natin alam yung kinabukasan natin. Kumuha tayo ng ng trophy. Mingan Vitraso, hindi pa rin po naka-subscribe. Mag-alkansya tayo ng kabutihan. Para pag siningil na tayo, meron man lang tayong konting alkansya kay Lord. Like number 66, In God we trust. No shit, minsan. Anong tawag mo kay hubby mo? Balot. Next, sino nakapin? Sinong ipipin? Next. 9 minutes po, last 9 minutes. Teka, tingnan ko sino pang hindi ko napipin. Ito, Super MC. Sis Tinay, ganun pala pag board. Dami ko comments sis, dating dikit. Malapit na mag-NCOs, parang muna. Basta ako, kahit wala akong bisita, LS ko. Tama yun natin Juliet. Like, tabayaan mo lang dyan, tambayan mo ng dalawa, okay na yan. Para sa WH lang. Noon, gusto ko rin sana gawin yan. Silent LS lang. Sis Juliet, go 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 lang. Kay Bathala. 6 minutes. In God we trust. Kay tagal. Nag-love shout out Ate Dini ako. Thank you for coming. Kanina pa yan, nakikinig lang yan si Ate Dini habang nakahiga. 777 oh. Ano naman yan? 7 viewers, 77 like. Then watching na kay Super MC. Arang, from Ate Krasiba. Dini, hello, from Ate Dini Bukbang. Last 6 minutes. Nag-love shout out sis Dini ako. Naliwala niya ko dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ito na muling awit na kanyang maririnig. Ito na muling ng mga yakap mo at halik. Ito na.
Nasa video pa ako ni Juliet, 14 minutes harang. Okay na yan, kahit ako din. Minsan nga gabi, 11 ako nag-LS. Kasi pag may kaibigan tayo mag-comment, nakakaawa naman. Di ma-replyan. Maiwan pa, kaya gabi ako, silent liga. Ako pagkagabi niyan, pumapasok si ate dito ni Saro, buti naabutan ko pa 11. Natulog po kasi ako 11, 12. Ganun. Pag may nagre-request na umakit ako, 1. Pag nagkakantahan dito, yan. 1 din, may batuhan. May sermunan. Hello, beautiful Tete. Dini, Happy New Year from Adilit. Dito lang ako sa gilid from Ate Tete maganda. Last 4 minutes. 4 minutes ko Ingrid Vitraso, harang na harang. Harang na rin matatapos na Ingrid Vitraso. Kung hindi ikaw ay sino? Happy New Year to Juliet Mukbang. Magpasko muna tayo. Ginaw at hindi mapagalaw. Hello host, hello friends from Mr. FTV Pod. Tayo sa huli, makita ka muli. Tayo sa huli. Ibigin ka. Salamat. Dini, belated happy Halloween na lang. Dan po siya naka-insert yung from Durable Channel. Mr. FTV Paul, may galab siyang tawat harang ulit. Wala akong ilis bukas, wala pa kami sa bahay. Bukas pa uwi namin. Ingat po ate Dini, ingat. Yon, Dan. Ingrid Vitras, Dan. First time po sa inyo LS. May jacket ko na po, may jacket na. Harang pa rin po. Tapos na po ate Ingrid Vitras. Para sa ating dalawa, umibitaw dahil di makalagaw. Pinipigilan ba ang puso mo? Ibang sinisigaw. Kundi tayo sa uli. Ifrin baka Reyes pala ito kaibigan. Baba ng link kaibigan. Hanggat meron pa tayong kaibigan dito, 13 viewers. Dahil may ano na tayo, may sounds. Pag mag-out na po si Tunying, ito po ang kakantayin natin habang mag-out si Tunying. Ano ba yun? Kanta niya? Liga Juliet, unsa imo dudan? DJ Dance Remix. Ano bang kanta yun? Sad una ko utan Bisaya from Ate Juliet.
Yun, tapos na po. In God we trust. Lakas naman yan, bakit? Lami with bulad. From atin ito Lisa Ron. Tamsa Cosmic Love sa from Rian Channel. Papasukin lang natin si Rian Channel. Harang host from Rian Channel. Yan, pagpasok ito, mag-end po ako ah. Thank you din ako, OTW sa'yo. May love shoutout all from Rian Channel. At din ako, thank you very much po. Pasalamat po ako, Ate Super MC, Ate Juliet, Ate Niti Lisa Roan, Dorable Channel, salamat po. Ate Titi Maganda, Mr. FTV Pool, thank you po. Jolie Pristo, thank you po. Tita Vlog, Manay Teta, Jolie Pristo, Durable Channel, Super MC, Tina Inbinbim, Danceable Train and Boats, Ate Krasiba Gwenpi Vlog, Ori Official, kaibigan, Orange TV ito, thank you very much po. Sino pa? Nina Likahina, my friend. MDC Dane, thank you for coming. Kani Ortiz, sa Stag and God We Trust. Sino pa? Ate Milas Channel, thank you po. Sa mga nandyan po. Yun, hindi ko na mabakrade. Yun, thank you very much sa inyo lahat. Sige po host, thank you sir from Durable Channel. Thanks host, at least umabot kahit 5 minutes. Next time ulit host. Sige Mr. Kaibigan, Mr. FTV Paul, may jacket ka na po. Next time po, pwede ka na ubahan ng link. Pasensya kung nahuli ka po. Hindi ka po nakaabot. Pero next time po, sure. Salamat po sa nag-like, 79 likes. Meron po tayong 2 hours na may git. Linampasan natin ng 2 hours. Muli po, magpapaalam na ako sa inyo mga kaibigan. Thank you very much. God bless us all. I love you and bye-bye.